Napansin ko kasi pati to si Coach Teng Bisaya. Ensayo ng ensayo. Oy, Coach Teng, kino-call out na rin lang kita. Alam ko, hindi ka maikasa sa mga laban mo, di ba? Hindi ka rin maikasa sa laban mo. Pumunta ka dito ng Manila at sabihin natin kay Makagago, pwede rin. Kahit ikaw na yung line up sa akin para hindi rin masayang yung ensayo mo, Teng Bisaya. Masyado na akong naiinip sa mga kaganapan. Walang nangyayari sa mga inensayo ko. Kaya ako na lang yata mismo dadayo sa inyo. So, what's up mga kamaster? Nakitirong masters in the house of Villamor Boxing Gym. So, dito si Coach Teng Bisaya, yung makakalaban sana ni coach ng Singan to? Wala na si Coach Jesse. Wala na? Oy. Yan si Coach Teng Bisaya at si Coach Idito Ara Villamor. Yan mga kamaster. Gahanda pala si Coach Teng. Pull out kay kay Billy Jack Sanchez. Maghanda ka na daw Billy Jack Sanchez dahil pupunta si Coach Teng dyan sa Manila this coming August. So, call out pala kay Billy Jack Sanchez, yung mayabang na Billy Jack Sanchez dyan sa Manila. Call out sa iyo. Sabi ni Coach Teng is kahit saang kahit saang ring, kahit sa Manila pa daw, laban daw siya. So yan mga kamaster, call out kayo Billy Jack Sanchez dyan. Kahit sino pa, kahit si Kiko Matos pa daw. Tuntin bro. Call out kay Billy Jack Sanchez, no? So, Billy Jack. Kumanda ka na, Billy Jack. Kahit saang ring daw, puntahan ka ni Coach Teng Bisaya. Kahit kay Kiko Matos. Shout out 15 viewers
Nasa po sa San mga lode. SSNC. Million viewers. No? Content, sir. That's okay ba si Billy Jack? Yes. Pwede si Billy Jack against ano? Pwede si Billy Jack. Billy Jack Sanchez. Yung kalaban niya ano ba, di ba? Casimero. Yun, pwede yun. Pwede yun. Yeah. Para kayo timbang. Siguro pareha kami ng tangkad. Parang Oh. timbang. Hindi ko pa alam. Yun. Mas mataba siguro siya. Oh, mas malaki yung timbang yung No, timbang sila. Billy. Kahit 60. Oh. Pwede yun. Billy Jack Sanchez. Yung kalaban ni ano? Casimero. Pwede kay Jack ano? Kay Ting Bisaya. Siguro magandang labi niyan. Magandang laban. Labi. Asisa na kayo. Magandang labi yan. Pagod lang kami, pagod. Halikan yung labi ni. Oh, next. Maganda yung labi ni Billy Jack. So yan mga kamaster. So call out. Call out daw kay Billy Jack Sanchez. Yung matapang na taga Pampanga, Billy Jack Sanchez. Call out sa'yo. Nandito si Coach Teng Bisaya at si Coach dito Villamor.